Bigay mo kila bakit to, Ang dami mo namang ibili. Ano yan? Trick or treat. Oh, mag ano ka mag-bless ka sa tatay. Masyado ka naman to. Kinalawang na han. Talagang magkakalawang yan kasi galing nga sa ano yan eh. Ang importante dyan, buo pa siya. Kasi kung hindi, bibili tayo. Ano na to eh, bali mag-4 na taon na to eh. Nakadena ko eh. Pag pwede pa naman gamitin, hindi mo kailangan bumili ng bago. Ito, may kulang dito. Oo, yan ang ibig ko sabihin guys. 1 click lang mula sa bahay hanggang doon. Sa apartment nila. Kaya anytime pwede silang pumunta sa bahay. Kaso busy na lang. Oo. And mommy doesn't. Kasi siyempre alam nyo naman mga edad nila nakapokus na rin sila sa kanilang future eh. Mag-aral, maghanap buhay, mag-save para sa kanilang pangarap. Maganda dito, matured na yung mga bata at 16 years old, matured na yan sila eh. Nag-iisip na maghanap buhay. 16 years old pa lang yun 16 pa lang no? Sa Pilipinas, kahit 18 years old ka na. How's everything going? Good. Okay. My jacket's Guys, let's go. Magsimba tayo. Punta tayo sa simbahan. Simba ba tayo, Han? Okay. Ang araw ngayon guys is Sunday dito sa Canada. Sunday at ang oras is 12:33. Late na tayo. Late na tayo sa simbahan? Sorry, God. We are late. Sorry, God. Nagsorry si Baki. Sorry God daw. We are late. You're such a nice boy. How's that Sinel doing? And Clark eh? You okay? Yeah. Alright, perfect. Of course si Mami ang driver. At ang Lakay trucker ipa-relax ngayon siyempre, puro na lang drive tayo eh. Simba kami, tapos Mami mag-grocery ng konting babaonin ko. Kasi bukas aalis na tayo. Biyahe tayo. Punta tayo ng You're going back to work? Yeah, Missouri. Sabi ng dispatch ko. Saan ang border mo yun? Ano sa Pembina? Sabi nga nila hindi lang naman dito sa trabaho umiikot ang buhay ng natin. Individually, kailangan din naman natin magsimba-simba. Humingi ng thank you kay Lord at gabay para sa pang-araw-araw. Of course, especially na lang sa biyahe. Kaya tara guys. Diba honey? Parang tahimik ngayon kasi Sunday, di ba? Hindi masyadong ano rito sa lugar namin guys, sa Winnipeg pag Sunday. Hindi masyadong matraffic. Karamihan sa mga ganitong oras nasa simbahan yung mga tao eh. Grocery o yan, nagbabarbecue Sunday. It's Sunday. It means family day. Right guys? You're gonna make sure you remember if it's Sunday, it's family day, right Batiti? Yeah, it's family day. It's family day. Is Clarky out at the back? Yeah. She okay? He's in the back. Okay. Alright. Dito tayo sa simbahan. Anong simbahan to? St. Paris Church ata ito. St. Paris Church. Kasi itong anak namin panganay, yung injured niya nga sa paa, hindi siya makaakyat doon sa St. Edward kasi mayroon pang aakyatan doon. Doon kami madalas magsimba
Kaso nga lang hindi siya pwede ngayon. O nga nang aakyat pa siya. Matarik doon. Doon kasi kami nasanay Pero marami namang simbahan. Pagka-Catholic ka, Roman Catholic. Wala kasi nang dumating tayo doon. Ate, Doon sa St. Edward. Mommy's sister is... Yun lang yung tinuturo naman namin sa mga bata, magsimba-simba. Like, Hindi yun mawawala sa Pilipino. No, Tita IG. That's his brother. What okay. Alright. After this, saan tayo magmamalengke? Grocery. Yes. We go to grocery a little. Repan. Kasi magtutuna 1. Alright. Ito yung area ito guys, Gamitin area itong lugar na to, itong street no, Gamitin Street. Saan nga pala yun? Makikita mo dyan. Wala pa naman tayo nadadaan ng church Ito, meron dito lagpas nito. Ito na ba yan? Ayan, ito. Dito guys, actually namin pinabasbasan si Cordapia. And the car. The truck. Oh, just The car is not here in Saint Oh my God. Saint Edward. Doon na lang wala tayo dyan. Oh, yeah, Tabi mo na Saint lang Edward. dito Saint Edward. Yeah. Pero si Cordapia, yung truck dito sa likod niya. Dito kami nagpabasbas before. I remember. You remember Cordapia? Yeah. Yeah. Okay. Tapos ng sakyan po. Ito yung pangarap ng sasakyan. Puro kapangharapan sa sasakyan. Let's go guys! Si misis ko talaga mahilig sa sasakyan. Ganyan talaga pag nagdadrive siguro, no han? If you drive, yep, we will open the door. Let's go. Dito guys. Dito namin Bring magic water here. Yes, magic water. Magic water. It's a holy water, bebe. Pinablessingan si Cordapia nung bagong labas kakukuha. Let's go. Let's go guys. Pero po lahat si Nel. Lagi. Papa, I found a lake. Did you buy an island in the Philippines? Not island. We buy there some kind of investment in Philippines. I don't wanna talk about that, okay? We don't wanna talk that in camera, okay? Yeah, alright, let's go. Let's go to church. You're gonna ask for blessing God, okay? And you're gonna say sorry for the sin and ask forgiveness, okay? Oh, where did you I don't know. I just This is not a church anymore? yes. It's still a church, but not the Catholic church for the mass. Ah, So not you can Catholic just church. yeah. The move of the Yeah, move. they Sorry. They moved about. We don't come here anymore because my daughter, we going to St. Edward because there's a ladder, but now she is injured. That's why. Stairs? Yeah. Okay. Yeah. Just check on Google. They moved already, but they are still somewhere around there. Thank you, my friend. Have a good day. Yeah. Kaya pala. We're late. Wala na, Han. Let's just go home. Anong meron na lang daw dyan, Han? Mga church pa rin, pero baka Christian. Iba ng klaseng church. Let's just go home. It's late now. Or maybe it's just... We're not going home. We're gonna go to
Bili ng ano. Why is it too late now? Late na ba tayo, Han? Mag-grocery na lang tayo. Oh, guys, na-on-siya yung aming ano kasi ito lang yung alam namin na sa tagal na kasi na hindi kami pumupunta rito. I'm just wearing normal clothes. Yeah, it's a normal. Hindi bale. Kasi sa atin sinil kasi hindi yung sa paa niya. Gawa nga nang hindi siya makakyat sa stair doon. Which store are we gonna go to? Which store are we going to? And I might fall because the stairs are so small. Punta pa tayo doon, Han, sa St. Edward. Hindi tayo makakit doon. Ate, are you going at the front? No. So saan tayo? Mamalingki na lang? Doon? Saan tayo ngayon? Hindi ko alam saan ngayon yung may mga church na. Let's go to the Christian church in beside the game center. Wala naman tayong ibang alam, Nel. Dito lang yung alam natin, church. One time we went there, remember? Doon sa Baros. Wala na, puno na ang parking doon. Ang Wala doon ang parkingan din doon. sa street lang. Sige, maghanap kami, guys. Kung meron pa kaming mabutang church. Okay. I-google niyo man. Ayun guys, nandito tayo sa St. James. Punta tayo dun sa superstore. Mamalingki na lang kami. Hindi na lang kami magsisimba. Sige, go. Where? We're just gonna go into a superstore. Buy ano na lang. That's it? Yeah. Because you cannot walk into the doon sa St. Edward. Baka mamaya malaglag ka pa din sa hagdanan nyo, lalo pa tayong magkaroon ng problema. Pamalingki na lang, uwi sa bahay. Check ko yung kadena ko kasi dadaling ko na bukas yun. Winter, mga chain ko, tire chain ko sa truck. Ito na yun, no? Parang alam ko ito yung pinakamalaking dito, ano? Ito, pasukin mo na dito. Oh, maraming tao, ang daming sasakyan eh. Punuan, no? Ay, may mga lumalabas yata doon. Ang daming ang tao, punuan. Oh, yan pala. Ay, puro mga disabled. Pang disable. Undisabled. Ay, windshield repair. Dito pala magpaparepair kung gusto mo. Ito na lang. Alright guys. No, yun na. Si Pepe, pinalitan na ba windshield niya? No, not yet. Dito? Still cracked? Oh. Yeah, it's still cracked. It's worse. It's getting worse? Okay. Mura lang naman yun, 500 something. 500, that's not... Guys, tara. Oh. Uy! Ang daming tao talaga, no? It's Sunday. Sunday means family day, kaya maraming tao nag-grocery. Wanna be inside, Papa? Yeah! Come on here. Careful. That's okay. Careful, bakit? Okay. Dito lang. Yeah, not good. Careful, careful. Oh, okay, pick it up. Bring chair. One. Take one Just for one. Ate and Share na lang kayo. Let's go. Which one do you want? Ang gulay. No, it's too much for that.
It's too much calories. I don't want to get fagin and fagin. It's too much calorie. Too much. Too much Too calorie. much. Pang nalalaman ba? Too much. Okay? Mahal naman. Celery stock. Huwag yan. Yan, bumili ka yan. Huwag yan. Mahal. Kailangan mo eh. Wala kang magagawa. Yun ang presyo eh. Lagay lang tayo mag-anong Philippines. Damihan mo ng ano, damihan mo ng vegetable. Magluluto daw si Mrs. ng pansit, guys. Damihan niya vegetable. I want to have the Meron vegetables. ng cabbage. Okay? I'm going to noodles with Daming tao ngayon, no? vegetables. Dami. Ito yata yung pinakamalakihan, no? Na superstore dito sa Winnipeg. Pa, Yes, bebe. I'm going to noodles with veggies. My favorite veggie is broccoli. I just eat it. Green leafy vegetable, sabi nila, guys. Alright. Later, you have to pay first. Alright. Chichirya pa rin? This one. Ha? Chicken breast. O, yan, tara. I wanna have the Dagan natin. spicy chichiria. Okay. I can handle the spicy chichiria. Now. Always $3 per libras. Ito. 30, 34. Ang kuha ako ng ganito. Ito na lang yung parang beef. Kahit mga tatlo, gawan mo na lang ako, tapos iwan na lang sa bahay. Para meron ka. Huwag ng beef. Okay na sa akin yun. Pataas din naman ng protein yun eh. Yan. Cheese. Okay. Sige. Kahit wala nang palamon. Pa, I'm going Let's to go. noodles with Careful na ka. Ito kasing anak ko na to, yung paa niya na-injured siya dahil sa activities niya sa school. Pero she is ano na, pagaling na siya. Kaya hindi kami makapunta doon sa ano guys, sa simbahan ng St. Edward. Kasi aakyat doon ng stair eh. Let's go. Careful. Ibit ka lang. Isa ilagay mo sa pusa. Move there, okay? Come now, baby. Come. Mommy is putting everything now so that you have your own there, okay? Mommy almost. Step away, Clark. Come here. On this side. Mommy, I'm so hungry. Why me? I'm so hungry. Yeah, that's why we are paying it now so that you can eat your chichirya. Pa, Mommy almost blind me. Grabe ka naman yun. Masyado ka naman madrama, Baki. Almost blind me. Han, sabi ni Baki, almost blind me. Natouch lang yung mata eh. Okay? Actually, You already say sorry. Yeah. Oh, ito. Oh my God. It's pork chop ah. why are you throwing Sarap to. it? How much? Oh, it's just $30. 30.35 pork chop. Pork chop. I don't know how many pieces it says here. I'm just gonna read. It's Ate changed that thing. I think it's 15 pork chop. Are you guys hungry? Bigay mo na ngayon sa kanila, Han. Oh, put it in. Put it in, everything. Lucky, you keep pressing. I keep putting this stuff inside the bag. Keep pressing. Magaling nila. Hold, hold. Now. Are you? Got your chichirya? Yeah. Pa-scan ko muna tong loto natin, guys. You never know. It could be today.
Right? Oh, not today. Just not today, okay? Okay. We're not win. We don't win today. Alright. Laki ng papanalunan, no? 32 million. 20 million, 6 for. Let's go. Let's go, guys. Throw that into the garbage. Oh, let's go. Okay, Nel? Okay. Hurry up. Okay. It's Aki. Hurry up. Go with ate. Parang naglalaro lang si Sinil eh. Are you okay? Ayan guys, nakapamalingki kami ng babaonin ko sa biyahe para bukas. Uwi na tayo. Magluluto tayo ng pinamalingki at i-check ko yung ano. I-check ko yung kadena ko, tire chain ko. Dalhin natin sa trabaho na yun. Ate, quick! Careful! You're gonna be careful, Lucky. Hurry up. Uy! It's Bucky. Saging Han. Galing ko yung saging sa loob. Bring the chichirya inside. Okay. Help mommy. Yeah, banana. Bring it in. Go inside now. No. Ikaw na bahala dyan Han. Kaya mo na. Open it. It's mama, I think. Han, buksan mo. Oh, smack me in the face. Dude, you're so overreacting. Alright guys, nandito na tayo sa daanan. Uwi na tayo. Pero dadaan muna kami. Dadaan muna kami sa apartment ng dalawa kong anak. Yeah, their house. In their apartment. Nakausap mo na, lalabas na lang siya. Guys. Na-text ko siya. Sabi niya. Wala siyang pasok ngayon? Siguro din. We're visiting? What's that? We No, are we're just gonna pick visiting. something. Visiting? No, we're just picking up something. Yeah, we're picking up something. Okay. Alright. Was that a nice guy? I give you that. Right, Bucky? Spice. Malapit lang naman yung apartment nila Ate Papa o Ate Papay sa bahay, guys. Nalalakad lang. Oh, one click lang yan. One click lang mula sa bahay hanggang doon sa apartment nila. Kaya anytime pwede silang pumunta sa bahay. Kaso busy na lang. Oo. And mommy doesn't. Kasi siyempre alam nyo naman mga edad nila nakapokus na rin sila sa kanilang future eh. Mag-aral, maghanap buhay, mag-save para sa kanilang pangarap. Maganda dito, matured na yung mga bata at 16 years old, matured na yan sila eh. Nag-iisip na maghanap buhay. 16 years old pa lang yun 16 Sa pa lang, no? Pilipinas, kahit 18 years old ka na, nag-iisip ka pa. This is Pai. Ayaw nga, si Ate Pai. Si Ate Pai. Baba mo ito, ano? Ay, nak! Kumusta? Galing trabaho eh. Nagsimba kami, hindi natuloy. Ano? Noon siya ni. Ang aga na simba ko. Ay, nang work ko eh. Sige, park mo lang dyan. Antayin na lang namin. Ate pa, Ate Pai! Ate oh. asan na daw, nak? Ay, kinate Pai! Happy birthday!
Happy birthday. Today is the birthday ni Baki. Nung birthday ni Bakit sa namin ng cake. Birthday, so early birthday. Today is Baki's birthday. Real birthday. Yeah. Nag-quit na ako saya. Meron na akong wait na Ano yan? trabaho. Oh, at least importante marami Wala kayo. ulam na tirang ulam. Pero ako kasi yung ano. Dali mo rito. Ano yung mga ano ng ati papa mo? Ano? Okay lang ba vlog sa apartment niya? Paki-cover na lang please yung address. Bigay mo kila bakit to Ang dami ano? mo namang Ano ibili. yan? Trick or treat. Oh, mag-bless ka sa tatay. Ah, masyado ka naman anak eh. Huwag mo papakita yung ano namin. Baka mabash kami ulit. Sige na. Magbibita nga tayo. Oh, bababa ka. Nagsimba kayo? Hindi, uwi na kami. Nagsimba na kayo? Oh, nagsimba kami. Kaso nga lang eh, hindi natuloy. Gawa nga ng sarado na pala doon. Kasi si Neil nga, yung pa niya, hindi siya makakyat sa St. Edward. Pa din? Hindi pa din? Oh, pero malapit na rin. Oh, sige. Bye-bye. Oh, Ingat. sige. Ingat kayo din. Sakyan ng anak ko. Maganda, maganda. Maganda ba ang Civic? Kumusta ang Civic? Okay lang. Si Papa na ay si Ate. Na-hire sa ano, sa work naman niya. Sa work Na- niya sa casino. na-hired na siya? Hindi pa, may interview siya. Casino. Na-interview ka sa work mo? Hakitin mo! Say thank you Daddy Baba to the birthday. Ang birthday niya. Sige na nak. Okay na. Oh, sige na. Pang makinig mo bakit? Kung ano yung kinakain niya. Buti na, hindi ako naman buti na ano, diba? Tayo ka na tayo magsimba. Hindi mama kayo Nagsimba kami pero hindi natuloy. Gawa nga ng sisinil yung paa. Nagsisimba na talaga eh. Hindi mami, nagsimba kami. Gabi Simba lang. kayo ha. Gabi. Pagsimba kayo. Kapag ano, Kalimutan hindi magsimba. kami nag-uumaga gabi. Ngayon, hindi mo nakapagsimba. Alamig. O sige. Magpaalam na kami. Magluluto pa ako. Okay na, bye bye Wala na. kayong work? Wala kang work pa? Mamaya pa. Ay bukas sa paangalis ko. Ingat po kayo. Oh, sige. Ba't Okay. umuwi ka naman agad? Ha? Ano Ba't yun? umuwi si Ate Papa agad? Di ba bumuwi siya ng birthday ni Baka? Ilang araw na ba yun? 1 week lang yan. Na pala yun. Pero alis na rin ako ulit bukas. Oh, sige. Sige, bye-bye. Ingat yan. Paano nakapagkita-kita sa mga anak. Guys, be careful there. Okay. Let's go. Nali, bigay mo na yung sa kanila. Yung? My whoppers. Nandiyan yung jacket mo? Nabigay din ba jacket? Yun nga yung ano natin eh. Pinunta natin. Pinunta. Tapos nakalimutan pa. Katukin talaga natin. Ano yung mga regalo sa kanya? Half. Si Papa naman palang bumili ng cake. Ayun naman talaga yung ano guys eh. Yung birthday ni Bake. Bake, you have a lot of birthday there. Birthday gift. That's for Halloween, ha? There's Halloween. Oh, Halloween. I got a ball. Alright. Guys, let's go na. Got yours now. I got a necklace. Yeah, I gave it to you. I got a ball. I'm getting the ball. Guys, ayan. Andito na tayo sa bahay. Ano ito ang tubig lang? Oh, tubig lang yun. Check natin yung kadena ko. Ito ba yung mga kadena ko? Pula? Oh, yung pula tsaka yung puti. Tatlo lang ba? Tsaka, Tatlo lang? ito lang. Sakura. Pwede ko natin gawin. clothes now. There you go. Yep. Open it. Open Si the Nel, ano. Nel, leave your jacket in the peel. Ano ha? In the peel. Ha? Hold there. Tingnan natin. Oh. Malawang na han. Eh, talagang magkakatawag yan kasi galing nga sa ano yan eh. Ang importante dyan, buo pa siya. Kasi kung hindi, bibili tayo. Bibili tayo ng kadena natin. Yeah. Ito guys, dalawa to eh. Dalawang gulo ang makakadinahan mo na rito eh. Dito single eh. Kundi ang tawag dito sa ganitong klase ng kadena, jacket.
jacket, hand. Importante, kompleto pa sila. Kasi kapag ka merong pwede kong martilyuhin para ikabit. Yan, kompleto pa. Kompleto pa. Hindi ko kasi dinadala to guys kapag ka summer para hindi masyadong mabigatan yung truck. Kaya mo yung matuyo muna. Tapos ipatuyo ko yung drum niyo. Tatlo lang ba? Hindi apat? Tatlo lang. Yung binili ko, bali dalawa lang naman. Hindi naman kailangan yung punuin mo yung kadena yung makausap ka lang Tama na. Ang importante, yung buo pa siya, yung sinasabi kong hindi buo, yung natanggal na itong mga ito niya. Ito buo pa naman Lahat pa ng niya Lahat ng kasama pa niya Pagkakasama pa. Hindi pa natanggal. Ito naman. Alright, ito. Yan. Tignan din natin itong isang to. Dalawang gulong niya ito Ang makakadinaan niya. Ang tawag sa ganitong klaseng kadena, guys, jacket. Ano na to bali mag-4 na taon na to Nakadena ko Pag pwede pa naman gamitin, hindi mo kailangan bumili ng bago. Importante pwede. Kasi mga bakal to hindi naman to masisira Ayan, Okay, kompleto pa. Kompleto pa rin itong isa. Andito pa yung niya. Pang stick natin itong isa rin. Tupay mo na ito isa. Ha? Tupay mo na para Doon sa kabila ko ilagay. Kaya ko munang matuyo kasi basahan Para nakahanda na tayo sa winter. Alright, yan. Ito, may kulang dito. Yan yung ibig ko sabihin, guys. Tignan natin, Kulang ng isa. Kulang ng isa. Ito, hindi na pwedeng gamitin ito. Not unless Pwede naman. maghanap ako ng titignan ko baka nasa truck yung isa. Ayan. Pwede pa, except ito. May dalawa pa akong pwedeng gamitin. Tapos, bibili pa ako ng isa na ganito. Para 4 kasi dalawa yung 4 ang gulong sa likod.
Yung drive axle natin is dalawa, 8 lahat. So, ang isang kadena ko, itong mga to, 2 gulong na. So, tatlo to, i-fix ko lang itong isang ito. Pwede pang gamitin. Tapos, yung isa, bibili na lang ako. Jacket, ang tawag. Bibili ako ng jacket. Balik na natin? Oh, Oo. para kasi maaga tayo. Oo. Galing ko lahat. Itabi lang natin dito. Dito, ano, ipapasok ko na dito. Oh, itong dalawa muna. Yung isa, kumpunahin ko pa yung isa. Ayan guys, yung isa, ayusin ko na lang muna ito. Okay, bili na lang ako ng bago kaysa mag-ayos pa ako. Hindi na ba pwede yan? Pwede pa, isa na lang ang kulang naman. Pwede pa, isa lang naman ang kulang na ano eh. Pwede pang kumpunahin. Kung makita ko dun sa truck yung isa, kasi pagkalam ko, meron kadena dun na ganun eh. Pahaba doon. Parts din nito. Okay na. Baka humingi ka na lang doon. Baka meron mga spare na ano. Spare. Let's go. Ayan guys. We're done here. Now, panahon na para magluluto kami ni Mrs. at magpapahinga. Siyempre bukas biyahe na ulit tayo. Hindi natuloy yung misa namin dahil hindi namin nakalain na sarado na pala yung simbahan doon. Kasi doon sa St. Edward na pinupuntahan namin eh, hindi makakit yung anak ko doon sa ano, hagdanan, gawa nga ng may injury siya sa school. But anyway guys, thank you for watching, no. Once again, it's LAKAY Tracker here. Ingat kayo lagi at pag may pagkakataon, magsimba-simba na rin tayo. Bye guys. Peace up. Bye. LAKAY Tracker.